Hi guys, ayan, nandito po kami ngayon sa Danau City. Dito kami kumain sa park kasi hindi pa pwede kumain doon sa loob ng Jollibee. So kasama ko po yung mga bata ko saka yung asawa ko. Kasi meron kaming bibilihin dito sa Mall o Danau. Bili kami ng charger. Yes, so dito na lang kami kakain. Ayan. So nag-take out na lang kami guys. No, kasi bawal po talaga.
Yan guys, in na po natin yung video. Maraming salamat po. God bless at saka thank you, bye bye.